lain tao tungod sa imuhang because of your greediness pat yon pa talaga na sila at kailangan protektahan ang kanilang sarili ang sa kapulisan natin pero sa araw at ito po ang ating panibagong update epektibo nga ang kampanya laban sa illegal na droga kasi sa Davao City po ha mga kababayan po natin pagdeklara pa lang ni Mayor Basti Abay pito na agad ang mga drogistang na dahil sa kanilang panlaban at hindi siguro lang matanggap na talagang masawata sila kaya lumaban na sila sa ating mga pulis. Ngunit ang masakit lang po para sa mga pulis po natin na gumagawa ng trabaho para sa kapakanan ng taong bayan, abay dinis armahan at uh, uh, sinibak na sila sa kanilang puesto at under investigation pa ngayon dahil sa paggawa uh, uh, ng kanilang responsibilidad bilang pulis. Bakit nga ba? Dahil nga ba ang idiniklara ni Mayor Basti na gyera laban sa illegal na droga ay taliwas sa kampanya laban sa illegal na droga ng Administrasyong Marcos kung saan ang kanilang strategiya i-rehab muna itong mga drogista. Na Nang anti-drug operation sa Davao City kung saan pito ang napatay matapos umanong manlaban. Ilang araw lang yan matapos magdeklara ng drug war si Mayor Baste Duterte. Sbona ko dere, hindi mo mo hawa, hindi mo mo undang, pat mo. tamo. Ayan, minarningan na sila eh. Sinabihan na sila na tumigil na, umalis na ng tabaw. Eh, wala eh. Tuloy pa rin nila ang kanilang ginawang talukuhan. Kaya ayun tuloy. Ah, natuloy yan. Pili ka Ford, mga madaot, ang family, ang mga community, tungod lang nga na for your self selfish venture. gusto lang ka mo dato, kaya mamaligya ka droga, niya, imong daoton ang lain tao tungod sa imuhang, because of your greediness, pat yun taka. Pangkatapos sabihin ng Alpian talaga yung anak uh, nakamis, ano sa dating pangulo Uh, na may tapang ang pananalita which is hinahanap pa rin ng ating mga kababayan kasi kung babasahin pa natin yung mga komento ibukabalik na umano yung uh, droga sa kanilang mga syudad at uh, lugar, barangay, bayan. kaya mainam umano na dapat ganito ibabalik ang kapanya laban sa illegal na droga siguridad para sa ordinaryong manggagawa at Pilipino ay uh, talagang ayos na ayos hindi ka matakot kung maglalakad ka man sa ating gabi kahit sa mga liblib -lib na lugar dahil unang-una nakasigurado ka na maraming pulis at uh, wala nang drugista na naggagala. Kagay nung biyernes, pitong drug personalities ang namatay sa magkakahiwalay na buy bust operations. Labing pito naman ang naaresto. Pero giit ng Davao City Police, normal na operasyon at walang kinalaman ang banta ni Mayor Baste sa sunod-sunod na patayan. 5 -5. Yung pala eh, normal pa po yan na normal na operation po. Hindi pa nag-implement ang Philippine National Police sa War on Drugs na idineklara ni Mayor Baste. So, normal pa yan ha, yung pitong na itumba, mga kababayan po natin dahil sa kanilang uh, lumaban nga sila sa mga kapulisan. So, nanlaban no, um, uh, during the operation, sad to say, uh, hindi namin ginusto ito na makaano kami during bypass operation. Uh, sadya lang talaga na nanlaban sila at kailangan protektahan ang um, kanilang sarili ang sa kapulisan natin. Pero, ano, mga bugoy-bugoy siguro. Na... Ikinabahala ng Commission on Human Rights ang pagdedek... Kahit yung pamilya nga, umaamin na, na mga bugoy-bugoy ang kasama. Ang problema nito kasi mga kababayan po natin, agad uh, nakikialam itong uh, ito, ang Commission on Human Rights, pero proteksyon na nila ang karapatan ng mga sindikato at Pero ang karapatan ng ordinaryong Pilipino, ordinaryong mga gagawa, at uh, gumagawa ng trabahong patas, uh, hindi nila pinoproteksyonan. Pero yung mga drogista, ang pinoproteksyonan na itong Commission on Human Rights. Nako po, anong nangyayari sa ating bansa? Links. Mag ating uh, GPNP through the regional directors para po uh, investigahan po itong mga insidente po na ito at uh, to, uh, para bigyang daan po yung impartial investigation, yung pong mga polis po na involved dito sa mga anti-illegal drugs operation ay pansamantala na pong nirelieve sa kanilang mga pwesto, Dinis Armahan, to give way to the uh, ongoing investigation. And as we speak, kanina po, ay kausap ko po mismo yung regional director po ng Police Regional Office 11, si Police Brigadier General Alden Delbo, at pinababa na po niya yung Regional Investigation Unit po ng Pro 11 para mag-imbestiga po kung ano po yung uh, nangyari po doon dito po sa mga police operations po na ito. Bagamat yung uh, mismong city director, nakausap po din po personal kanina, si Police Colonel uh, Richard Badang at sinasabi po niya at pinaninindigan po niya na legitimate naman po itong police operation. Yun naman pala po mga kababayan po natin, legitimate ang police operation. So kung legitimate, bakit ba kailangan tisarmahan si Bakin sa kanilang mga pwesto sa Davao? Itong mga pulis na gumawa lamang ng trabaho. Sana po huwag ganon ah, sa pamunuan ng Philippine National Police. At kapag ibinirify uh, e, nila, nasangkot nga naman talaga sa illegal na droga, itong namatay, eh, bakit pa disarmhan ang ating mga kapulisan? So, madi na naman ang uh, ating kapulisan na gumagawa nang kaayusan samantala marami po sa ilang pulis na humarap na nga sa mga pagdinig sa Senado sa House of Representatives na sangkota ah, sa mga pagnanakaw ah, yung kanilang hulidap ah, tanim ebidensya takot mismo sa illegal na droga pero malaya pa po nakagalaw at iba ay nakabalik pa sa serbisyo yan ang dapat si Bakin yan ang dapat disarmahan at dapat kulong pero ito mga kapulisan po natin na gumagawa ng tama lalo na pinapanatili ang kapayapaan at inuubos nga itong mga salot sa ating lipunan, abay dapat paramihin pa yan na ang mga pulis na kagaya uh, ng uh, Davao City. So, ngayon mga kababayan po natin, mga pinag-iinita na naman uh, ng uh, mga mga anti-Duterte, itong mga uh, taga-Davao, lalo na itong si Mayor Baste, dahil Uh, gigil gigil na naman sila kasi binabalik na naman umano ang kampanya laban sa si illegal na droga which is ito nga ang rason na umano kinasuhan itong si dating pangulong Dickong pero para sa ating mga kababayan ay nananawagan sila na dapat umano sa kanilang syudad, bayan ay magkagaraon din ng ganitong klasing kampanya kasi masyado na umanong uh, nakatakot lalo na paggabi, marami na ng mga drogista na nakatambay at kumakala tumano sa kanilang lugar Kayo po mga kababayan po natin, pabor po ba kayo na ganito ang dapat gawin ng ating gobyerno ng Administrasyong Marcos na mahigpit po tayo sa kampanya laban sa iligan na droga imbis na bibibihin puro rehabilitation. Tandaan po natin, rehabilitation, pagkatapos, lalabas, babalik na naman sa pagiging terrorista. Comment na po, ah, mga kabayan po natin.